an hindi siya na sunsum le doon niya patyan niya na katong chaya pangay chalo ulit kaya nung kasiyang filtawa ang siyang tolo pangay chalo ulit in lau chan na agan loba patyan niya na kay nana in chana min pedurin zanin hiyan kalokal helai kalokal matring kan ladin lui chan kaduma la chu na sat e ma bangin amero chu kan chan lo khana chok thin pathian chul tin aga tin lu ka thui thei le cha tu ga in hu na ta ne ni siak na be chun zum je torin sam sona ka thange 찬 담아니 삼촌아 자이나 도냐 Messi kalau kan ni Miss Rosin, a wildcard ay sunod. London competition na ito ang wildcard number. Samson at Hatna ng mga kanina. Yan, Samson na top 5 at tinarya. Sali na asay ka, hindi siyak na aaluin ka lang kami. Asay, hindi chat ka namin bidang asay at ikikan top 4 ay tibetin low. Judge David, Andreas Fernando, hindi ka siya. Ano niya ako? Ito, kalau alam ko yan